1.74 lang tayo. Fly zone tayo ha. Fly zone. Ayan. 1.3. Kaya. Wala pa, 1.2 ka pala. Ayan. Ito na, tuloy ko lang ano. Vibration. Wala. Yeah. Okay. Print. 0.5 maximum N1. Generation and progress. Okay. Haba ako ha. 0.9 N2. Okay na. Set tayo sa engine 4 please. Okay. Okay, baba mo na. Okay. Bago 1.145 ako, set tayo ng number 4 for printing. Tangin na ka, huwag ka mga tumawag dito. Yan, okay. 145 tayo. Oh, number 4. Powering. Powering number 4. Sige sir, continue. 1.3 ko rin sa akin. Yan. Setting natin. Graduation please. Okay, na. 1.5 entry ha.